Nakakita na ba kayo ng mga motor o scooter na stock ang tambucho pero pang racing ang tunog? Malaki ang tsansa na kalkal pipe ang ginawa dito at sa video na to, aalamin natin kung nakakabilis ba o nakakapinsala sa makina ng motorsiklo ang pagkalkal ng pipe o tambucho. Bago ang lahat, alamin muna natin kung ano ang ibig sabihin pag kinalkal ang tambucho ng motor. Ito yung pagmamodify sa exhaust o tambucho para maging mas pogi ang tunog. Pinapalakas ito ng kaunti at nilalagyan ng tono ang tunog ng pagbirit at pagbomba para mas maging muffler ang bass note ng pipe. Isa yan sa mga nauusong trend ngayon dahil yung loob lang naman ng tambucho ang minodify. Yung labas, bone stock pa din. May kakatwiran mo nga naman sa enforcer na ito na yung settings niya nung binili mo sa kasa. Kahit yung tunog, makabasag eardrum na. Maraming motorista ang nagsasabi na nakakalusot sila sa enforcer at marami din nagsasabi na dahil kinalkal na ang tambucho, considered na modified na ito at pwede na ding patawan ng multa. Anong masasabi nyo dito mga boss? Hindi naman ako mekaniko ng motor at spekulasyon pa lang ang proseso ng kalkal pipe para sa akin. Pero naiintriga talaga ako dahil magkakasalungat ang pananaw dito ng mga motorista at mismong mekaniko din ng motor. May mga nagsasabi na bumibilis daw at gumaganda ang performance ng motor pag kinalkal. May mga nagsasabi din na humihina ang power ng mga motor nila at yung iba, kahit halos bago pa ang motorsiklo, di umano ay nasisira ang makina dahil dito. Pero nakakasira nga ba ng makina ang pagkalkal sa pipe ng tambucho? Based sa mga research natin, sinasabi ng mga mekaniko na walang problema sa kalkal pipe basta marunong ang gumagawa. Ayon sa kanila, kasama sa pagkalikot ng physical na tambucho ang pagpoprogram din sa computer box ng motor o yung tinatawag nga na remapping, kung saan tinotono ang makina para maging maganda pa din ang takbo kahit may kinakalikot sa tambucho. Pero iba-iba pa din ang pananaw ng mga tao dyan. Yung mga owner ng motor, mekaniko ang sinisisi pag bumabagsak ang performance ng scooter nila. Yung mga mekaniko naman, nagtataka sa owner ng motor dahil sa napakaraming issue na ngayon lang lumabas nung nahawakan niya. Ikaw, anong masasabi mo sa kalkal tambucho? Okay ba to sa'yo? I-comment mo ang feedback mo sa baba at i-share mo ang video na to kung nagustuhan mo. Salamat sa panonood.